kalman laeng. Programang ngayong kapakangigan, kada kita ng tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing hindi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigan. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kada kita pagkasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak hindi kalman laing. Kaya patulod jo, ito dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Malimyo amin nga sa kapada papagayam. Manibo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarangan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumanan nga sumang bahay iti programa, Idi Kalman Laeng. Idi Kalman Laeng. Kada tutupagayam niyo, Mr. IKL, idi kalman laeng manong Nemi Ruiz. Kumagkablawag iti naimbag nga malem, kada kayami nga sangapada, naimbag nga malem, naimbag nga rabi, naimbag nga aldaw, kada kayami nga sangapada. And please share this program, share. Kat padanan niyo papagayam, ti idi kalman laeng ni pagayam ti nga Dennis. Anya di pagkasalita ni Dennis, at nga ta panakpak na. Di ka naman awon sa panakpak na. Ita nga ta. Mabayan nyo, ta panakpakan. Yeah. Padanan nyo mga guys. And please share this program. Okay. Hindi ka rin yan. Nga iba sa pagayam, dati pagkasalita ni Dennis. Ako na narito ay Idi Kalman Laeng. Idi kalman laeng manong Nemi nga arig na aguyudek manong Nemi ni Melody tapno sumrek kami iti hotel. Anyagan siya. Sweetheart naman. At datan dito'y. Tilangin kurang na makapagbayad tayo di short time iti may nga silid. And after that, agpapasay tiragsak. Iti unos ti talong nga oras. Kaya kalpasan ti talong nga oras, ag-check out kanton. Itulod kanton sa Jekaseram. Dennis, Jakayat. Anong di mo kayat? Jakayat nga check-in ta. Iba't patig na kuno saan. Iba't patig ka. Aping nga tik umanungot. Tapay. Tika dalang parang ipaay ko ti amin ko. Ti pakap na kam. Tap numamati ka nga ipatpatig ka. Wala nga. Saan nakipadpada ka rin babae? Nga nalpasamon. Sa baliak, Dennis. Na talagang ipatpatig na respetan ang desisyon ko. Tsak pa'y kayat. Agbasbasak pa'y laeng. Kahit kung makapagturpos ti kulayyo. Kasanunod, magsikugak, matunday tarapap ko saan kang agsikug. I-withdraw. Uno patumarin ka. Agtumara ka. Basta saan mo aliwain tagtumar. At itong tukod ko rito nga contraceptive pills. Umay ka na. Diyan kaya. Kat no magkatang ka, agikisak. Nga matdatad to yan, sweetheart. Talang sumrekan nga agbayad tan. Iti may sa kwarto sa tanton. Diyan kaya. Ditakan. Melody, mabitan. Melody! Nakasada ni tricycle manong Nemi kat naglugan nga dagos kat nakadayot. Bad trip. Bitin.
Huh, si kapay lahing melody tinang pahay kanyak. Anit klaseng nga babae? Agin didi? Huh, buisit? Manong nemi addan trabaho nga surukin nga duwa nga optawen nga trabaho at mga opisina. Ket kayat kun nga da kumamat ng babae manong nemi nga pakaigaluta. Agsapsapulak ti Virgin. Kumpay nga mi tinasapulak ang Virgin manong. Ket namnamaik nga ni Melody ket Virgin. Ay ngam dinamat kayat nga panagnek kanya nga Virgin isuna. Ti kayat na agraduar pa yung muna sa agtrabaho sa sakon to kano ikasar kalpasan na itin na ti kinabirhen. May ganun. Nung una ta siya ti lalaki ba nung naming nga sana ka makapagtip-tipel. Kanyang oras itateramide. Inaktibiwan. Aging nga nagring ti cellphone ko man. Ni Roger. Hello, Roger. Are. Bitin ka ala. Bad trip ka ala. Ape amom. Handak lang di asideg. Ano? Di mo nasiputan ti Hero Army. Nag-check-in na. Kadi. Noon. Agad after 3 hours, rumor kami. Sumre kay kumamat ang nakasapol kami ti babae nga ng Sinda jay. Ni Melody. Tibagbagam nga nakarik nami ti ayat, nga kayat muntong idatag mo ti kasangwanan ti nadag ng altar. Uwen. Ngam dinamat kayat nga kwa. Pagpinustaan ta pari Dennis. Italang ada ng pahay kang babae ala. Uwen nga rod. Problema kita no sa dinuti pangibaswira. Di ayabam di kito, babae di biyag mo nga nalakalaeng nga nalistula nga umaykan ka. Sino ka dito babae ito yung asidag? Lagi ba ma? Hama malagim ni Eva? Ni Em? Unyag peso. Asidag lang dito ti Erna. Ba mga tatawagan? Sige, napilang ang pagparausam. Uwan manong nimisang ko alibakan nga listo lang di babae kanya. Ada dagi di kundaway na makurso na daak sang kong inggaan. Aging ka nga dak mapanugot. Aging ka jak may hotel. At dapat dagi di kundaway manong naming at payapayak lang sa saludsudan na okay isuna. Nag-check-in kami. O rejak pinadamag tinagan na. Uwan ko na nasigot. Sa akong tula maamuan ng tinagan na anton kaano, taga-ano, anak trabaho na kabayatan doon nga rumrumansay. Ni Eva manong name kinaradwarak at high school. Uhen. Hinarim ko ini, agbasa kam ti college manong, na aarim ko isuna, kalpasan ti makalawas, nga panaggayan ayat mi, inawis ko na minsan nga nag-check-in kami, imanugot manong. Ngam saan nga Virgin? Nagpahot kami matkadi ati, 6 months. Eh, medyo mauma akon manong. Binaybay akon. Linipatak ko. Sinapol ko manong na yung cellphone number na dapay lang adda. Handa nga tapay binalbaliwan. Indahil ko manong. Simong ba't nga dakos? Hello, Dennis? Oh, abay mo nga siya. Kasano nga Jack amo nga siya? Kan nakapunbok. Kunak malang no, nagbalik ko at cellphone number yan. Apay. Ayan mo. Ito balay. Kumusta mo di pamilya? Baka asawa tiket mo sa wen. Uwan. Wala. Ada di live-in partner ko. Ngimsang kang managbayang. Ada anak mo? Tao pa nga ron. Tao pa nakasigog kanya. Kasi ka Dennis. Ada mo tayong pamilya? Awan eh. Sus. Sa bagay sana kamas daaw, Dennis. Sikat lalaki nga di mo kaya ti may galot. Ano, available ka ita?
Mabalin? Mailiw ka kanya? Uwin. Ape aon sa bali? Si Kamet. Ape na siya. Mailiwak na rin ka. Malagip ka nga ron. Okay. Ayan mo. Imbagak tayad ko manong name. Wow. Adda ka nga dagos din dita. Amo kon. Adda ko may check-in mo. Intrayan na ka. So, agsapol ka kasukat na, di ba? Bayat ka? Sige. Yan tangi na bagayan na bayag matin na bakante. Sige, orayan na. Agdugo sa klabiit. Dito doon pagdigusam. Ha? Umay kan. Sige, umay ako. Manong nemi di makita ni Eva. Kasi nasambay nga nagbalitin ng anilo ko. Yung matindog pa kitibok na. Api mo daw. Limapsat. Tinsabado na nga maturog isunti. Pinagbado na nga imay. Nukod to'y awang pakit branan. Narasit arwatan na. Imalupay lang ti pang magina mano. Nagdadarasa kung mano nemi na pa ni counter. Nagbayad akong mano nemi kalpasan na. Inawid ko ni Sunak, diadda kami ni iti unet ti silat, inamalakasigod na kiti lipstick. Eva, siyak editi may kaduwa nga lalaki di biyak mo? May katlo. Ha? Manulat taon mo, hindi. Sikat may katlo. Kita may kamanuak. May kanan. Di kahit nasawan. Anda duwa pa yung bumalit, sakbay nagsubliak ka. Yeah. May kalima na dyan, kinalipin ko. Manungan tawan. Abig siya't pagsaritaan ta. Sige ka din na ito makaaduk ta. Nabayag mo nga mailiwak. Nabayagan na din na odi. Kaano din na odi? 3 months ago. Ama, kasi ka. Kaano ka nga na odi? Saan mo nga sulod-sudan ba? Manong nemi ti pagkasdaawa ket ni Melody taday ti panunod ko. Sa baling amin ti pintas ni Melody manong nemi ara-ara pa apat ngay so kumamit iti mapadasa. Wan, may gidyat kadagri babain iti biyag ko. Kasla tay simple. Kasla tay makan nga saan pa nga naramanan. Kasla makan manong nemi nga damo na iti maburas. Kasla makan nga damo nga kaluto. Kaadaw ako na. Ininto talaga di babahay ni tibiyag ko nga naglasat kanyak manong nemi kat saan nga siyak iti muna nga ng raman. Hasken ni Eva ita. Siyak kano, siyak iditi muna, siyak iditi may katlo ita, siya akong timay kanin. Nabayagin manong nemi ang nagpapasan. Ngayon ba ti imagination ko manong nemi ni Melody ang agkak. Di ka di bibig na. Sa ako inagkantitinged na manong nemi, sa ako impangato nga impangato manong nemi ti bukod. Iti panangarakop ko kenkuha na kat deta. Kimanit at imangsit dagiti duwa man sanas iti barukong na. Deta na. Dagos kong sinikmaw manong nemi ti maysa. Dennis. Di ka pegayam nagbalbaliw, Dennis. No kasanot laing mo'y dinalalayang kamanitan. Dennis. Melody. Ana, mabit lang. Apay nga, enduro mo ti ulok. Nasaktan ka? Saan ka nasaktan? Ngayon yung bagang managan? Eva ko na. Saan nga Eva? Melody ko na. Babaamlatan.
Disregards. Noan niya matimangig mo babamlatan. Loko ka. Baka natin i-check-in mo kung mga nang pahay kang kat malutnagan na. Isong ararapapin mo. Saan kang nag-verify? Di ba? Almost na 6 months. Nasaan ka nakaraman? Isong at tuya. Oh, Dennis. Oh, ang galing mo, Dennis. Baka nalaing ka itangamangan. Sigurado ng mga anak. Sana ka nagalamiim manong nemi ang tangay mabugbugwan mo't ko na. Iso nga nagpababak pa ti ulo kadadan iti nagbaitan di kiti legs ni Eva. Manong nemi sa latang may katiti panunot ko ti pakabuklan ni Melody. Ni Melody manong nemi ti kankanak ita saan nga ni Eva. Ni Melody. Oh, sarap sapak manong nemi ang aston. Oh, Dennis. Dennis. Oh, Dennis. Oh, isarek mo, Dennis. Isarek mo. Tinongpal kumit manong nemin sarek ko didilak sa ko pinagkuti-kuti. Ngayon kiwari ti uneg manong nemin. Adadaman ti asok ka na rin eng ni Eva. Oh, Dennis, stop. Imbag lagi din ta dalagip na kitinawagan na kit available. Imbag lagi din ta pinanawan na kati check-in mo kumakit siya kung di second choice mo. Nga bali nga siya ti second choice mo. Dennis. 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 Nakaring-ringgor manong nemi ni Eva. Kat magustok mo dito nga kinaringgor na manong nemi nang narunakit ni Melody at imagination ko. No namin ano ngayon baga na napanak ko, mapanak manin na iti kadak iti baba. Iti impagato kon manong nemi, iti bibig ko, na isalat iti duwa mansanas kat kinirap-kirap, kinatibak-tibak manin. Kat gamot gumanat mo tibagik manong nemi kinriknak. Gabat mayatin kat permin iti bara na manon nemi kat permin iti karit na inamalak dagiti bibig na manon nemi sabay tinakon pa nang iusok. Dennis, nagbara nga nagtangkang. Talaga. Dennis, kaya't ko, saan tang sardayan, saan tang sardeng tuloy-tuloy na ito eh. Aging ganda pigsata. Kalpasan dito yung arikos, siyak tumatis mo plat. Luglugan ka. Igabo-gabo ka. Tursi-tursyen ka. Kaya ka po talaga nga mapanin tiriknak manong nimikas na una hindi pa nagkabalyok pa ng paspas ko tinagpataray. Tinig! Anak manen daaw. Wan manong nemi na pasardengak itinak panagyagyag gabot kinayot kitanak iti kastaunay manong gabot talaga napan manen tirik na inay tayok manen ni Eva. Iti lokayan nanti bukot ko manong nemi dito manen tinaramid ko nga panagpataray agang gabi naspasak paspasamay paspasamay Dennis. Dene. Wan manong nemi gabuti pa ng pahay kanyak ni Melody imbag lagi din tad ni Eva insigidang imay. Sa anak matlangan nabitin manong nemi sa matlag sakit ti ulok. Amat lang agsakit ti posong ko kapata talagang naipangkumat amin nga riknak manong nemi nga naulit-ulit kapata saan nakasardengan manong nemi ni Eva. Gustunan ko nakit. Baka santun nga maulit pa nga ayaban na. So nga bundawayan ta di Dennis. Siyak man ita ti rumapaw. Siyak man ita ti bang romansakin ka. Siyak man ita di gumawa. Dennis. Dennis.
Ngayon talo lang nga oras manong name iti na ikadeng hindi malpasin talo nga oras. I-extend mo na overnight. Ag-check out ito no bigat. Agbati ka ng kahit mo. Oh, Jesus. Saan dala ko makaroon yung may ito? Intun ka no, manin. No, sige mailiw ka niya. Tumawag ka lang ka niya. Oh, sige. Dennis, I love you. Thank you. Thank you, agyaman ka. Gabot na nakaraos ka. Kasi nung kami na dyan nga babae, ita mo palang andamang panaw kang ka. Andamang kad-kad ka. Iso ti babae nga kahit kong ikasar. Gabot na mahik nga virgin ni Melody. Baging papakipot lang. Basta, uray kiso na. Urayan. Kabigatan naman nung name tinawagak ni Melody. Ano, naibagam. Madamaturbat ko, maladaw ako niti classic. And that to glance. Glance. Lance lang ano, ayaw banak mo rin to hotelan. Saanin? Saan doon nga maulit? Dapat lang. May salangan nga tawin. Di naklama oray yan. Oray agpapastan ton, basta lagi di makapagturpusang. Kaya tulungan na ka na sumrat ti trabaho. Uy, ikarikan ka. Tulungan ka to ka sumrat ti trabaho. Manong name sakbay ka nagturpos di Melody, idi saan nga available ni Eva, pinadas kong kinuntak ni Ani. Naudodi manong name ni Ani ngim ni Eva nga nakarelasyon na. At daki din ti Porcher College, manong name di makarelasyon ko ni Ani. Namamu kakas waitress di may isang bar. Wine, nanubia. Kahit di check-in ko idi, so nalaang talagang saan nga virgin idi natin ipon. Pinadas ko, kinontak manong name. Hello? Ani? Saan dito eh? It's me, Dennis. Dennis? Nakalagip ka man. 4 years ago. 4 years ago? 3 years ago? 4 years. Diba? Kaano lang din nag-graduate tayo di college. And then, hindi na paano kung sa Manila. Tinakpatan din ako tawagan. 2 years itan. Ada asawa mo? Adan. Wrong timing nga rin. Abay. Mailiwag kang kaya. Siyempre, malaglagit ko na gini. Sus, style mong bulok. Posible akong pa asawa ma? Ahong pa eh. Ay sabagay, si katatao nga di na kahit di may galot. Agakar-akar ka. Na duma-duma abang ka din kapag sakayan. Nilakay mo. The J regional office. Di awan iti sibay mo? Awan. Di ka mailiw? Hikit mo sawan. Di nakailiw? Di mo malagip di iti performance ko edi? Ako nang siya konti kalalayngan? Umay ka. Ag-check-in ta. Loko ka. Kas kanina. Apay nalakla ka? Di mo kaya. Mani po di daan nasawak. Di akong pinanupeng magrelasyon di sa bali. Sigurado ka. Oy, saan nakipagpadag rin at duma? Nung di rin at duma nga nanubiam kahit mo sublian. Kahit mapasublim suda. Saan kanya? Tamani po di namamok ni Fernan. Namamok ni Fernan. Inkarik tibigi nga isuntulae ngayon. May kamano nga di Ferman tibiyag mo? May katlo. Siyak di may kadwa. Sikat may kadwa at sana ka virginity, di ba? Di kat nung sinublianan ta, siyak di may kapat. Umay ka na. Alis to lang, di ba?
Adda ka man dito sentro? Ano dak sentro? Andak ti away. Taga sentro ak dati. Ngem ti lugar ti Fernan. Ada ti away. Hindi siya ti dumanon dita. So, kasano ko ma? Umay ka mismo ti silad siyo. Silad mo. Nabi ako mamat na sisak lang ti adda dito eh. Addak ti balay na katugangak. Tao ba'y bukod mi nga balay ka ni Fernan. Kat alis naman lang. Umayag dita. Rumwar ka. Mapanda ti kasama kan. No adda kasabaan ni tayo niya. Di dati kasabaan. Uno kanyugan. Uno sa dinuman dita. Sus, apo ya. Nalaglaka ka di. Sige. Dinisturbo mo lang iturog ko. Di mo kaya? Umayag dita. Ito makadanon kita. Tawagan nga to. Sige, bye. Manong Nemi, nalagip ko din na paimbagan sa dinutayan na. Tinawag ak ulit. Unintended mo tin? Hello? Sasapo. Inulit-ulit ko. Umayag dita. Kunak, jak mo't sinudsud mo sa dinut papanak. Ita, saan ko nang matawagan? Malas. Aking ka nga nagturpusan manong Nemi ni Melody kat imatendarak iti taga paragturpus na namamok dito ay dagiti parents na. Si kagayam ti bagbaga di anak mi. Nga may sa kadagiti inspirasyon na, sir. Santa kawagan di sir na tata. Sir ko nami at ang mga opisina kakano. Ganagyaman kami ta. Sikat ti may sa nga magpatpatid kerti anak mi. Tapno ituloy na tipas nagnagbasa. Ita agraduaran. Ano nga ti plano na ita pagtrabahuan na? Kit siya kakanong matimang tulong keng kuha na, sir. Dada nakasaga na pagtrabahuan na kabayatan nga orayan na ti panag-review na. Yan panag-take na ti board. Agaman kami keng kaser. Dakil ti may tulong mo kini Melody nga anak mi. Endo nagtrabaho iso na. Di kaya yun to ng agasawa. Saan gumapay ano mabalinta. Adamat duang kakabsat na nga sumarudo nga pagadalin na. Di pagadalin minton nga duwa. Depende ano pagtulagan nyo. Hanggang tinasgan ko maser. Matulungan ako mamadig dito kakabsat na tapno makapagturpos do amin nga talungan anak mi. Manong Nemi si Murutak, iti pa nagpaala ni Melody. Hindi ko kayong kuha na ti regalo. Pasensyahan. Ito na napanood ko regalo. Ano amin dito? Wedding ring. Siguro sa masasaw. Hampay nga mabalin. Tulungan na kailangan sumarti trabaho. Pagbasaik pa rin duwa kakabsat ko. Nako. Mano pa yung nga tawin, sakbay nga mauray ko. Nga makapagkasarta, tapno manukot kan nga kay data. Awan ti pagdanagan. Dennis, yun doon na doon trabaho, ori saan ta pa nga kasaro. Abalinton. Nga niya. Nalpas mo ti ba nagdabasa, ada mo trabaho, ti okay to, no reksiko ka kun. Talaga? When, basta urayan pa lang nga makapagtrabaho, Manong Nemi kabayatan ngororayag dito nga panawen nga nito ding apa nakagunod ko ti kinabirhen ni Melody. Adala tamat Manong Nemi dagiti bumabaet. Ex ko, wano saan kat damok ang mamam mo. Kas kining alis Manong Nemi. When, agtab-trabaho idin ni Melody Manong Nemi kat kunana may nga tawon nga pa nagtrabaho na. Mabalintuan ng ipain ti amin na. Inidumtang na alis ti bihag ko man. Namamo kiti may nga party. Idi agsabat na kiti matami, kinidayak, kimiday mo. Sa nagblas. Idi umasadegak, kinidjayak ti dakulap ko. Agtagtagargar nga nangawat ti dakulap ko. Aglamlamis ti dakulap na. Abeng na nervyos ka. Kasano, iti kidayak,
Kidayanak, kinidayang kamet, banag ko mga sangarumbeng, pagkakitaan nga na in love ka kanya ka lang. Ganun ba? Akas mati pa naka in love ko ka. Palikero. Talaga. Nagadikas kang kati klase ng nga lalaki, sir. Amok nga doon tinaglabasan. At napagit asawa mo, di ba? Ako pa asawa. Promise. Oras sis nung pagsalutsudaw. Maragsakan ang tamamamo ka. Siya ni Dennis. Alis tinakan ko. Nabitak pa yung nagtrabaho. Iso nga, dati, ag-anniversary, office mate ko. Di babae lalaki? Di babae. Agdamdamo ka no hasta. Ubing ka pa eh. Karadradwar ko. Kapaspasak ti board ko. Nakapimpinas ka alis. Dagidibibig mo. Ti baroko mo. Ako pa'y boyfriend mo hala. Ako pa'y. Ako pa'y nakilabang. Maraksid ka niya. Tanay labag ka di ka? Makita ka na gidamatam. May ka. Inigamak ti takyag naman ng name kat nagbarat takyag mo. Ikatak na tinervyos mo. Nangalak ti baso ba nung name sa ako tinaugan iti red wine sa ko inyawat kang kuan. Saan ako mininom? Ama, uminom ka. Dito man kanyak, brandy. Cheers. Cheers. Ibinom manong. Kaya di makainom, maminsan, alam mo pa na mas gayam ko na napankan susan. Kinunak tinakam ko manong nemi naman pisa nga susan tinagan. No dikit alis, napankan alis. Uwain manong nemi, tamok idigat talaga nga ma-check-in ko ni Alice. Kapag tumadlaw ko manong nemi nga narasaw, narikna ng tiinom na. Kahit ko idin manong nemi nga irwar, iti dayta nga ayan ti party. Tay ilugan ko ti kotsek, tamapang ko ni check-in. Idi taguyudek manong nemi sumurot met. Idi pagamam ta dagtimek iti likudak. Dennis, iti talyawe. Melody? Hey, paparenta Dennis? Awan. Dito lang nga banda. Excuse me ha, Alice. Apay. Ada lang basit kasaritak. Inibatak manong name inisigak ni Melody. Ada kagani to'y. Awen. Kasi kahapi ka daad to'y. Ada nangawis kanya. Sino? Dadya lalaki dyan? Saan nga lalaki? Sino nga ron? Kamsat, tag-birthday. Ka-office na. Oh, sorry ha. Nung nakadisturbo akman. Mabansun sa amin, iyawi din nga mapan i-check-in dahil nga babae. Go ahead. Saan kayo lapdan? Sige. Melody, excuse. Ha? Haan? Ako matiranta kay kuha ka. Style mong bulok. Nasaan ka ko mga pinakunyan? Baka nakadayo ko maitan. Baka no. Asunod ka kumaitan ti hotel. Napag nga check-in ang kuha na. Baka madamdamalain ka. Madama ko man ti panakpak. Sige, hanggang paritan. No. Kayat. Sikat kayat ko. Gamuta din ako mauray pa ni Alice manong nemi timak diri ti ayan na kalpasan na panin iti ayan di kakaduan. Oh, sayang. Nabitin ka manen. Mahilig ka bitin, di ba? Naminanok ba ito na pinitin? Naminsan lang. Ito na ito nga rabi. Mabitin na ka ta. Dennis, mabinom ka. Pangikat nervyos. Naimi na painom ko ni Melody. Niakit narasaw mo din.
kumarkarabas mo ten. Napankan melody. Manong nemi inyawid ko ni melody dito'y balay. Ni mama manong nemi tinangilok at tiri daw. Sino ka kadwam? Kano ba nga mo ti mga isang peti babae dito balay? Ma, diyak ka di mo ko na ka na kayo di. No sa sinuman ti isang pet kong babae, isunto tagbali nga manugang yun. Manugang mide talaga na na bartek? Nakainom lang. Pinainom ko. Tapno lang mapasurot mo dito eh. Ma, iso ka talaga tagbali nga manugang yun. Iso ka. Iso inyawid ko. Mabit lang ma. Tabagkatik na ito eh. Manugang yun tayo. Sarap ko silid ko ta. Maturugin. Manong nemi nakaimimasen di turog ni Melody. Jagmat maumang amang mat ken kuana. Inam amloy aktibuok na manong nemi kalpasan na tilips na. Inam malak. Naramnaman ak manidin tilips na manong nemi aging ganalang tibibig. Tibarokong na manong nemi. Pinadas ko lino kay isan. Tibarokong na inikat ko tilak. Tibran. Nakabimbintas manong. May dumduman na unay karagdadat duma. Dito'y tinabayag ko nga sapsapulan. Sako pa'y manong nemi kinita, iti baba. Negidjat nga talaga manong. Pinadas ko nga tinesting manong nemi no talaga nga virgin ni Melody. When pinadas ko manong nemi ng sarek tiramay ko madi. Nagarang angkid di. Ininto tagi aduma manong nemi no damok ti makinaig kadakwada i-testing ko ti ramay ko na sumbra. Ngimnil Melody manong. Imbes nga ni Alice kumaitay. Ngimnil Melody. Oh Melody. Yung saan ko ngayon patuloy manong nemi. Respetarek ti kinababae na. Sa akong tula romansahin ni Suna yung tunadapuot na ko na. Iso nga. Imabayak lang na turog. Kalpasan na naturog nakaturog akong tsaka mo nun si marunong na pasama. Ti plano kidi manong nemi kat takikuek nga dapuot na. Ngayon di makariingak. Naboreng kwasak. Aldawan. Ang mata ni Melody ti abay ko. Rimuharag ti silid ko. Ada ni mama ti kusina. Ma? Ni Melody. Napanan na. Apay nga tinak riniing. Kasano ko mga riingin na ka. Kat awang mati trabaho yu ita. Awang maggamit trabaho mo. Apay nga napanan. Apay inuray. Ada ka nung nasken nga papananda. So nga gimanat. Imbaga napakang kupay. Kiniso tinagluto si Daen. Ramanam, kita imas tiluto na. Ay na anak, ado da kita nagsasalitaan. Kat kursonata ka talaga, isot agbalin nga manuka. Kat kanya pala tururayem. Ha? Agsagana ka tayo mga asawa. Kaya't ko nga talaga ni Melody, nakakaiso ng ensang pet mo nito'y balay, kat isot agbalin nga manugang may. Iso nga rod manong nemi. Awan sa bali. Iso nga rod ko na gabot ay di tamapang ka mga asawan, hamat nga narikat, nga palinano mi ti amin, insaganaan mi kalpasan day tamanong, dimtengan ti kaaldawal ti kaalaysa. Dimtengan ti ka oras ti reception. Aging ga dimtengan manong nemi ti first night, first fight. Iti matla silid, idi nga nang isarkak kini Melody. Iti mismo nga silid ko dito balay. Dito yan manong nemi nga dan puot ni Melody ngayon kam na ginarakop ken na ginage. Dito yan nga nangig ko dagiti asog ken nareng-eng na agubuhay tiragsak ken imnas ken na marikrik. Kat dito ko napanekdekan manong nga talaga nga sanak ngagbabawi nga nangasawa ken nangayat ken ni Melody. Ta isupa lang ti babae
nga virgin nga tinagikuhak manunay. Iti agdama manunay mi talon, di kita nagbalin nga bunga tinayat mi, nadaan kami ti kabukbukodan nga balay, at daan kami ti katulong kay niyaya, para kanagiti anak mi, kadwa kami tangag trabaho para ti panakaisagana, tinaran niya kamasakbayan, di kita talong anak mi. Ni Junior, dadayan, ken kastamaten, ken ni Hasmin. Ito nga ti pagkasalita, kitagyaman naglauna ti anos mo nang ibasa, kahit sabi ko mamanong, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan tibiyag, kadagitipadag, kadibngeg, kan nagbuya, more power to your program, and God bless. Tuwing nga ritagyamang na pagaya mo, Dennis. Thank you keng ka, Dennis, thank you pa nagsurat. Thank you mat kadagiti na ruway nga nagbuya, maraming salamat po ti anosyo nga dimngeg, ken nagbuya, ket padanan nyo, sumasarnon ti KIK, Problem of the Day, babayan ka ni Nemeris Jr.,